Uri ng Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ng gitara, at ang kaaya-ayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta. Sa ngala ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo po ang Panginoon. At rin. Mga kabatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Naamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha ko nagkasala sa isip, salita, sa gawa at sa aking pagkukulang kaya isinasamo ko sa mahal na Birhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyari ang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayong lahat sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kawan mo kami. Panginoon, kawan mo kami. Kristo, kawan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. amanami namin makapangyarihan, para mo awang ilayo sa amin araw-araw ang lahat ng mga sumasalungat sa amin at tumahadlang upang ang buo naming katauhan ay magkaroon ng kalayaan para kusang sundin ang iyong kalooban sa pamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa walang hanggan. Amen. Magsipo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng karunungan. Pagkat ang tao'y hindi nilikha ng Diyos para mamatay, kundi para maging larawan niyang buhay. Ngunit dahil sa pakana ng Diablo, Nakapasok ang kamatayan at ito ang kahihinatnan ng mga napailalim sa Kanya. Ngunit ang mga matuwid ay nasa kamay ng Diyos at di sila makararanas ng kamuntimang pahirap. Sa akala ng mga hangal, ang mga matuwid ay namamatay. Iniisip nilang ang kamatayan ay kapahamakan at ang pagpanaw nila ay tuluyang paglaho. Ngunit ang totoo, sila'y nananahimik na. Bagamat sa tingin ng tao, sila'y pinarusahan. Ngunit ang totoo, sila'y nasa buhay na walang hanggan. Ang kaunting pagtitiis nila ay tutumbasan ng malaking pagpapala. Napatunayan ng Diyos na sila'y karapat dapat. Sila'y Kanyang sinubok tulad ng ginto sa tunawan. Kaya't sila'y tinanggap niyang parang handog na sinusuno. Pagdating ng Panginoon para gantimpalaan ang mga banal, Magniningning silang parang ningas ng nagliliyab na dayami. Sila ang mamamayani sa mga bansa sa daigdig. At ang Panginoon ang maghahari sa kanila magpakailanman. Ang mga nagtitiwala sa kanya ay makauunawa sa katotohanan ng kaniyang pamamaraan. At ang mga naging tapat sa kanya ay mamumuhay na kasama niya sa kaniyang pag-ibig sapagkat siya'y mabuti at maawain sa kaniyang mga hinirang. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin. Palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin. Panginooy aking laging pupurihin sa pasasalamat di ako titigil. Aking pupurihin kanyang mga gawa. Kayong naaapi, makinig, matuwa. Palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin. Kinukupkup ng Diyos ang mga matuwid at ang taghoy nila'y kanyang dinirinig. Nililipul niya yaong masasama hanggang sa mapawi sa isip ng madla. Palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin. Agad dinirinig daing ng matuwid. Inililigtas sila sa mga panganib. Tumutulong siya sa nasisiphayo. Ang walang pag-asay, hindi binibigo. Palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin. Magsitayo po ang lahat. Ah. sa akin nagmamahal. Tutupad sa aking aral. Ama't ako'y mananahal. Sumayin niyo po ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang bagbasa sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon na iyon, sinabi ng Panginoon, ipalagay natin kayo'y may aliping nag-aararo o nagpapastol kaya ng tupa. Pagkagaling niya sa bukid, sasabihin ba niyo sa kanyang halika, at na makakain ka na. Hindi. Sa halip ay ganito ang sinasabi ninyo. Ipaghanda mo ako ng hapunan. Magbihis ka at silbihan mo ako habang ako'y kumakain. Kumain ka pagkakain ko. Pinasasalamatan ba ang alipin dahil sa ginawa niya ang inuutos sa kanya? Gayun din naman kayo, kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniutos sa inyo, Sabihin ninyo, kami mga aliping walang kabuluhan, tumupad lamang kami sa aming tungkulin. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga sa lahat ng nanonood sa atin sa TV Maria, Facebook Live, YouTube at sa Twitter. Kaya hindi sa mga kapatid nating nasa ibang bansa, lalo na 'yung mga nagtatrabaho o OFW, sila ating pinagdarasal sa misang ito. Lahat ng bagay ay utang natin sa Diyos. Maging ang buhay natin ay utang natin sa Diyos. Lahat ay galing sa Diyos. Ang hininga natin, ang pagkatao natin, anumang meron tayo ay galing sa Diyos. At dahil ito galing sa Diyos, marapat lang tayo magpasalamat sa Diyos. At papano tayo nagpapasalamat sa Diyos? Nakapagpapasalamat tayo sa Diyos kung tayo ay maglilingkod sa Kanya. Madaling magsabi ng thank you. Madaling magsabi ng salamat. Pero ang pagpapasalamat sa Diyos, ang pagtetank you sa Diyos nakikita sa pamamagitan ng pag-aalay natin ng anumang meron tayo, lalo na ng ating buhay at sarili sa Diyos. Kaya kung inaalay natin ang ating sarili sa Diyos, we are at disposal of the Lord. Dahil tayo nasa Kanyang disposal, ibig sabihin, handa tayong sumunod sa Kanya. Kaya ang magpasalamat sa Diyos, pag-aalay ng sarili sa Kanya at pagsunod sa Kanya mga atas. Ang maglingkod ay isang pagsunod sa atas na Diyos. At paano tayo maglilingkod sa Diyos? Tulad ng paglilingkod ng Panginoong Heso Kristo. Tulad ng paglilingkod ng poong Hesus na Sareno. At paano nga ba naglingkod ang Diyos? Paano nga bang naglingkod ang poong Yesus na sareno? Siya'y nagmahal sa lahat. Kaya tayo tinatawag din niyang magmahal din tayo. Siya'y nagpatawad. Tinatawag din niya tayo maging mapagpatawad sa kapwa. Tay si Yesus na sareno'y naging maawain. Kaya tayo rin ay tinatawag maging maawain. Naging matulungin siya kaya tayo tinatawag maging matulungin. Kung kaya ang paglilingkod sa Diyos ay pagsasabuhay ng kanyang pag-ibig at hindi tayo po pwedeng umibig lang ng umiibig sa atin. Iba ang hamon sa atin ng Panginoon. Hindi mo lang iibigin ang kaibigan mo. Anong utos ng Diyos? Love your enemies. Mahalin mo ang napakahirap mahalin. Sino patatawarin natin? Ang Diyos mapagpatawad. Tinawag din niya tayong maglingkod sa kanyang kapatawaran. Tinatawag din niya tayong maging mapagpatawad. At sino ang patatawarin natin? Yaumbang nagpapatawad din sa atin? Hindi baga sinabi rin niya, mga kapatid na paulit-ulit na nagkakasala sa iyo patatawarin mo na galing sa puso mo. Maawain ang pong Jesus na sareno. Sino ang kaawaan natin? Yung nagpapakita sa atin ng walang awa at habag. Sino kaawaan natin? Yung mga taong nagmataas at nilait ang pagkatao natin. Sila ang bibigyan natin ng awa at unawa. Sino ang tutulungan natin? Hindi ya'o makakasukli sa ginagawa nating kabutihan. Sino'n tutulungan natin hindi baga inutos din niya. Kung kayo'y maghahanda, huwag niyong tawagin ang kapitbahay niyong mayayaman na kaya kayong suklian. Sino raw ang tawagin? Sino raw ang imbitahin? Yung walang kakayahang mag-sukli mag sayo. Ang mga pilay, ang mga mahirap, ang wala sa buhay, yung hindi kayang suklian ang kabutihan mo. Tinawag tayo ng Diyos ngayon na maging kaniyang alagad. At dahil tayo tinawag, kailangan tayo ring maging mapagkumbaba. Ano sabi ni Jesus, Ama, ang kalooban mo, hindi ang kalooban ko, pagpapakumbaba. Kaya ang Ebanghelyo, pagpapakumbaba, hindi natin po pwedeng ipamukha na tayo naglilingkod sa Diyos. At pagkatapos sihingi tayo ng sukli, hindi tayo po pwedeng tutulong at hihingi ng thank you ang Kristiyano, ang sumusunod kay Jesus, ang naglilingkod sa Kanya. Hindi humihingi ng anumang kapalit. Hindi humihingi ng sukli kanino man. Ano sabi sa unang pagbasa? Bahala ang Diyos sa mga taong mabuti. At ang taong mabuti na sandaw, nasa langit. Ano raw ang taong mabuti? Susuklian ng buhay na walang hanggan. Kaya, totoo, hindi po madaling magpatawad ng mga taong gumagawa sa atin na masama. Hindi po madaling umunawa sa mga taong hindi nakakaunawa sa atin. Hindi rin marin, madaling tumulong sa mga taong walang utang na loob. Pero ang hamon sa atin ng Diyos ay iba. Ano sabing ganon? Sa unang pagbasa sa Aklat ng Karunungan, pag nagtiis ka ng konti, merong kang biyaya galing sa Diyos. Ang hirap natin sa pagpapatawad, ang hirap natin sa paglilingkod, ang hirap mo sa asawa mo, ang hirap mo sa anak mo, ang hirap mo sa apo mo, ang hirap mo sa kapatid mo, ang hirap mo sa parokya mo, ano? Gawin mo ang mabuti pa rin kahit nahihirapan ka dahil susukli ang Diyos sa iyo nang hindi mo inaasahan. Yun ang unang pagbasa natin sa aklat ng karunungan. Ang pagtitiis mo sa buhay mo. Ang pagtitiis ay yung hindi ka gumagawa ng masama kahit ginagawang ka ng masama. Bahala ang Diyos sa atin. Maglingkod ka lang sa Kanya. Bahala ang Diyos sa atin. Alam niyo, minsan may isang madre naglilinis ng sugat ng isang may at inuud yung sugat. Sabi ng isang mayaman, Oy sister, bigyan man ako ng sampun libo, hindi ko gagawin yung ginagawa mo. Nakakadiri. Sumagot yung madre, ako rin nandidiri. Ako rin, kahit bigyan ako ng sampun libo, hindi ko ito gagawin. Eh bakit ginagawa mo? Ginagawa ko ito dahil kay Jesus. Yung hirap natin, ayaw natin yan. Yung mga sakripisyo sa buhay natin, ayaw natin yan. Pero bakit mo ginagawang magmahal sa pamilya mo? Bakit patuloy ka naglilingkod at tumutulong? Kahit kung minsan nakakasawa na. Bakit? Dahil kay Jesus, alang-alang sa Diyos. Di ba ayaw mo na magpatawad ko minsan sa wakana, na? Alang-alang sa Diyos. Dahil kay Jesus. Yung mga hirap natin, dahil kay Jesus. Noong nakaraan linggo, Martes, sinabi ko sa inyo na lumuhod din ako diyan at talagang masakit na masakit ang tiyang ko ng dalawang linggo. Kung ano-ano na iniisip ng utak ko, Akala ko may cancer. Akala ko meron ko ano-ano na yung bituka ko. Masakit na masakit, hindi ako nakakatulog. Hanggang kumonsulta sa doktor at sabi magpa examine eh nagkataon naman lunes at kailangan martes na rito ako para magmisa. Kahit masakit na masakit ang nararamdaman ko. Pumunta pa rin ako rito. Alam niyo po kasi sabi ng kardinal tagli dati. Preach about Jesus. About Jesus that has been part of your life. Mangaral kayo tungkol kay Jesus na kumikilos sa buhay nyo. Wag lang kayong mangaral na nanggaling sa mga binasa ninyo. Wag lang kayong mangaral na mga narinig ninyo. Mangaral kayo sabi ng kardinal Taglinon sa isang retreat ipangaral nyo si Jesus na kumikilos sa buhay nyo. At 'yun ang gusto kong sabihin sa inyo. Oo, marami akong sakit na dinaanan. Lahat 'yan alam niya ng mga kaibigan kong naririto. At higit sa lahat alam ng Diyos. Dalawang linggong nagdurusa ako, pero patuloy akong pumunta rito. Yung unang pagbasa, totoo yun. Tiniis ko yung kirot habang nagmimisa ako. Pinapawisan ako ng malamig, nanlalamig ako sa kirot. Pumunta ako sa doktor matapos ang ang misa rito. In-examine ko anong anong examine. Ano lumitaw? Ano sabi kanina ni Sister? ang lakas-lakas mo sa poong Yesus na sareno. Ano ibig ko sabihin? Pag inuna mo ang Diyos, kahit nakakaramdam ka ng sakit o hirap, totoo yung unang pagbasang binasa sa karunungan, sa aklat ng karunungan, ang nagtitiis, konting tiis, sinusuklian nang maraming pagpapala. Amen po ba? Amen po ba? Hindi lang ako maraming tiniis. Karamihan sa inyo nagsisimba. Marami ng dinaanang na mahirap at tiniis. Marami na rin kayong kasaysayan at kwento ng hirap ng buhay. Tiniis ninyo. Pero sa kabila ng pagtitiis, hindi tayo bumitiw sa pananampalataya natin sa poong Yesus na sareno. Dahil kung bumitiw tayo, wala na tayo dito ngayon. Pero bakit tayo naririto? Isang patunay na mahal din kayo, mahal tayo ng poong Yesus na sareno. Amen po ba? Totoo yan. Yang katabi mo, akong nakikita mo, ni mga pinagdaanan at tiniis. Pero di ba sinusuko natin, binibigay natin, minsan nga hindi na natin naintindihan kung ano ito. Minsan din na natin naintindihan yung dumarating sa buhay natin. Ano ba ito, Panginoon? Pero ano ginawa natin? Naglingkod pa rin. Nandito ka pa rin. Inalay mo pa rin ang sarili mo. Inalay mo kasama ang duda mo. Inalay mo pati kahirapan mo. Tanong, pinabayaan ka ba ng puong Jesus na sereno? Hindi. Hinding-hindi. Kaya, mga kapatid ko, patuloy kayong maglingkod. Patuloy kayong magpatawad sa gumagawa sa inyo na masama. Patuloy tayong umunawa sa hindi nakakaunawa sa atin. Patuloy tayong tumulong sa hindi tayo kayang suklian. Patuloy tayo na maging mahabagin sa hindi marunong maawa sa atin. Maglingkod kang katulad ng poong Yesus na sareno. At totoo, pagpapalain niya ang mga nagtitiis. Sino yun? Ikaw. Ikaw na maraming dinaan ng hirap ikaw ay pagpapalain, pinagpapala, at kailanman hindi pababayaan ng poong Jesus na sarena. Amen. Magsitayo po ang lahat. Hinamahal ko mga kapatid, Manalangin tayo sa ating Amang nasa langit upang matularan natin si Kristo na kanyang anak sa diwa ng paglilingkod may may pagmamahal ang itutugon natin Ama panatilihin mo kami sa paglilingkod sa iyo Ama panatilihin mo kami sa paglilingkod sa iyo Ang Papa mga obispo at mga pari naway maging tapat sa paglilingkod ng may kasipagan at dedikasyon sa kalipunan ng mga sumasampalataya. Manalangin tayo. Mama, ama, panatigihin mo kami sa, kami sa iyong paglilingkod, paglilingkod sa, iyo. sa iyo. Ang mga pinuno ng ating lipunan, naway maging tunay na lingkod na may kasipagan sa pagsasakatuparan ng kabutihang pangkalahatan kaysa unahin ang kanilang sariling pakinabang manalangin tayo ama, ama panatilihin, panatilihin mo kami sa paglilingkod sa iyo tayo naway lumago sa ating pagsusulong ng katarungan at pag-ibig sa pamamagitan ng ating lubos na paglilingkod sa kapwa sa bawat araw ng ating buhay manalangin tayo ama panatilihin mo kami, kami sa paglilingkod sa iyo ang mga nagbibigay ng paglilingkod sa mga may sakit naway Sumaksi kay Jesus na Siyang lingkod ng lahat. Manalangin tayo. Ama, panatiliin, Ama, panatiliin mo kami sa paglilingkod sa iyo. Ang ating mga tapat na yumao naway biyayaan ng ating banal na guro ng makalangit na gantimpala para sa kanilang pagmamahal ng paglilingkod sa lupa. Manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa paglilingkod sa, paglilingkod sa iyo. Tumahimig po tayo sa buong time team tayo magpasalamat sa poong Yesus na sareno at gayon din sambitin natin ang ating mga kahilingan, lalo-lalo na sa mga may karamdaman at sa mga sumakabilang buhay na. Panginoong Diyos, tulungan mo kaming maging lingkod sa bawat isa, kasama si Jesus na aming Panginoon ngayon at magpakailanman. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Handog na sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umaasa, sumasamba't nagmamahal sa iyo. Naway dalhin ng iyong anghel ang aming panalangin sa iyong dambana. Katulad ng halimuyak ng insenso, umaakyat sa kalangitan. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umaasa, sumasamba at nagmamahal sa iyo. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang itong paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Amanami, nami lumay kalugdan mo ang paghahain ng mga natitipon dito upang ang aming ginaganap na pag-aalay ng sarili ng anak mo ay aming pakinabangan sa kanyang pamamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo po ang Panginoon. At sumayin niyo sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin mga nga marapat na kay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mo ito'y aming maihayag kahit na ito'y walang anumang may daragdag. Sa kadakilan sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin, ang nakikinabang ay kami rin yung iyong pinakikiharapan sa pamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiyawit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan. pinagbalang na paririto sa ngala ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsulod po ang lahat. Ama naming banal, gawang bukal ng tanang kabanalan. Kahit sa pamagitan ng Espiritu, yung banal ang mga kaloob na ito. Pampara sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob maging handog, inawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya yon, iniyabot sa kanya mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gay hindi naman matapos sa ngapunan, inawakan niya ang kalis, muli ganyan pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Pagbunyin natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ng pag sa pagamatay at muling pag na iyong anak. Kay dinalay namin sa yon tinapay na nagbibigay buhay, arang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat at na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo, sa katawan at dugo ni Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pagibig kaysa ni Francisco naming Papa at ni Jose naming Obispo Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay, may pag asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan pang rin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa na malabirhing Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose. Kaysa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak Naming na Panginoong Yesu Kristo. Sa pamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya, lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos sa mamakapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili na nakagaling na utos sa turo ni Yesus na Panginoon natin at Diyos, pahayag po natin ng lakas loob. Ama, ama namin, suma sa langit ka sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nasa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala. Para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At wag mo kaming pahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat na masama. Niling namin kami adiyas sa lahat ng masama, pagaloba ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ng aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan at pag-ibig na mahal na po ang Yesus na sareno, nawa ay laging sumayin yung lahat at sumaiyo rin. Magbigayan po kayo, magangad ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis na mga ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis na mga ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Mga kapatid, si Kristo, ang Kordero ng Diyos, ang nag ng kasalanan ng sanlibutan, mapalad tayong tinawag ngayon sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Nawaingatan tayong lahat ng katawan at dugo ni Kristo tungo sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig. Bago mali sa harapan ng pari o le minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. naalintana mga hirap na dinaranas sa tuwin magsumikap na hindi humahanap ng kapalit ng kaginhawaan. na di naghihintay kung di ang aking mabatid na ang loob mo'y siyang sinusundan. Pa Kung maging bukas palad Turuan mo akong maglingkod sa iyo Na magbigay ng ayon sa naran na walang inintay mula sa iyo na makibak ang di inaalintana mga hirap na dinaranas sa tuwi magsumikap na hindi humahana ng kapalit ng kaginawaan na di naghihintay kung di ang aking mabatid na siyang sinusundan. Panginoon, turuan mo akong maging bukas Palad, Turuan mo akong magling lingkod sa iyo na magbigay ng ayon sa nararapat na walang hinihintay ulang announcement. Available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2024 ng ating parokya. Sa mga nagnanais bumili, maaari kayong magtungo sa ating Paris office. Ito po ay nakakahalaga ng 80 pesos. May karagdagang discount sa bulk orders. Available pa rin po ang ating mga All Souls Envelope. Sa mga nagnanais, Mari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating parokya. Magkakaroon po ng misa Bibisikan po ang lahat ng banal ng tubig. Pinakikusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tangin sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at pambansang Dambana Nesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, tinatanaw naming utang na loob ang banal na pakikinabang at iniluluhog naming ang Espiritu Santo ay mag-umapaw sa kalooban naming kanyang tinitigib na iyong kadakilaan upang ay iyong kagandahang loob ay manatili sa aming palagian sa pamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga kaluluwa. Mga kapatid, ating ipagdasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaan loob po kaming nananalangin at kami nagmamakawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa ng mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila'y maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila sa purgatorio at biyad, bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit kapayapaan kailanman maning gawad na may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway sila yan ng iyong ilaw na walang hanggan. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. pagbabasbas. Sumayin niyo po ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mahal na pong Yesus sareno. Inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan na yung angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila yung katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat ng dakil at makapangyarihang Diyos ng Ama, ng Anak, at nang Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang. Umayo kayo sa biyaya at pagpapala ng mahal na po ang Jesus Nazareno. Salamat Amen. sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Westro Padre Jesus Nazareno. Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka nuestro padre Jesús Nazareno ni lulu alati